yung tamang proseso. Maraming proseso yan eh. From the time na in-issue yung writ of execution, kung titingnan nyo nga, in the first place, ang unang tanong dyan is, paano na-issue yung writ of execution? Kung namatay, Kung alam na. Kung alam na ng korte na patay na nga ba si Ginoong Basa at the time na in-issue yung writ of execution. Kasi bago i-issue ang writ of execution, kailangan yung party na humihingi ng writ of execution mag-file sa court ng motion for writ of execution. At pag nag-file ka ng motion, yung kabilang partido must be notified. Dapat i-notify sila na may ganong motion para yun na yung proper opportunity for the other party na sabihin na patay na ho yung abogado, patay na ho yung kliyente ko. Kung ano yung status ng case, kung i-oppose nila yung issuance ng writ of execution o hindi. Attorney, mukhang noong na-file itong motion for the issuance of the writ of execution, nag-withdraw na itong abogado ni Mr. Jose Basa. Kapag ganyan nag-withdraw na, kailangan mismo sa partido na po ba o dapat sa yung mismong nakasulat doon as yung akusado i-file? Yes, i-serve? Ang normal na, ang regular procedure is, kung nag-withdraw na yung abogado niya, at wala pang bagong abogado, yung party, yung mga notices, yung mga pleadings coming from the other party, ay directly dapat ibigay, i-serve dun sa party mismo. Kasi wala siyang abogado eh. So, kung merong lapse dyan, hindi nga nabigyan ng opportunity. Pero kailangan i-prove that may notice. Attorney, alam po natin na kaya pinipresenta itong mga lawyers ng defense itong tungkol dito sa Basa Guidote Enterprises ay dahil dun sa pera na pinagbentahan ng property nila sa City of Manila. Ito po ba, kung sakasakali po, under the law, meron nga pong otoridad, kung ma-establish po na may otoridad si Mrs. Corona na tanggapin itong bayad sa pinagbentahan ng lupa, pag i-deposito po ba niya ito, saan po ito dapat nakapangalan? Well, ang procedure niyan, kung pera yan ng kumpanya, dapat doon yun sa account ng kumpanya na i-deposito. Attorney, isa pang aspetong lumabas dito sa direct or cross-examination sa araw na ito ay si Miss Cristina Corona, isa siya sa partido, pero dun sa execution, parang isa din siya nag-certify noong number of shares at yung notice na serve pa sa bahay ng parents niya. Meron po ba tayong problema doon? Well, I think kasi kung ang ginagarnish nyo or ine-execute nyo is yung shares of stocks ng corporation, dapat naka-address yung notice of garnishment or yung writ of execution dun sa kumpanya. Yung notice of garnishment, dun dapat naka-address sa kumpanya. Kung ano yung reported known address ng company. At yun ay nakadeclare po ba sa isang government, sa SEC? Yes. Dapat na dun yan sa SEC. Kasi lahat ng mga kumpanya, registered corporations, yung general information sheet nila na fina-file every year, nandun yung updates kung may bagong or may changes sa address, changes in the stockholders, in the stockholders, yung composition ng stockholders and directors, ina-update yan, fina-file yan sa SEC. So yung SEC, yun ang pinakamagandang, yung pinaka-reliable na source of information para makuha mo yung address, kung sino yung existing directors and sino yung existing stockholders ng company. Pero napag-alaman nga natin, Mark, in the past, no, na hindi nga nagko-comply itong Basa Guidote Enterprises sa mga ganitong requirement. Pero kanina po, attorney, nabanggit nyo rin while the trial was ongoing, na in common practice po sa ating mga Pilipino, pag family corporation, ano po ba talaga yung nangyayari? Well, in reality kasi, pag family-owned corporation, they don't normally observe, hindi nila masyadong ino-observe yung mga requirements under the bylaws, kung anong nakalagay sa bylaws, kung anong nakasaad sa articles of incorporation, or lalo na yung kung ano yung provisions under the corporation code. Hindi nila yan ino-observe kasi pagkapamilya, may trust and confidence, hindi naman ako lolokohin ito eh. Usapang pamilya na lang yan. But the problem begins pag halimbawa isa dun sa kapamilya, nagiging
technical na. Wala akong pinirmahan, wala namang directors, wala namang nangyaring meeting ang board of directors. So walang documentation. So pag nag-umpisa yung problema, pag naghahanapan na ng documentation, yun ang problema. Normally yun ang na-encounter namin pag family-owned corporation. Nako, leksyon yan sa mga pamilya Walang na proper merong documentation. business. Oo, kailangan. Lalo na kung magkakapatid or magkapamilya dahil pag nag-away-away na yan, Mas the important. primary relationship can ruin business. Exactly. So, attorney, isa pa Kathy nabanggit kanina, yung presyo ng pagbili ng shares. Dahil nabanggit ni Senate President kanina that behind the shares is actually an asset that is worth 34 million. And yet, nabili lang niya ng magkano. Paano po 28,000 nangyaring yan. ganito, attorney? Ang computation kasi nila, ang basis nilang computation nito, yung par value ng shares. Pero kung titingnan nyo, may assets yung korporasyon. And one of these assets, itong nabenta sa City of Manila, which is worth around 34.7 million. So, kung i-value mo talaga yung assets ng corporation, ang tawag doon book value So, kung i-consider mo yung mga assets ng corporation, yung value ng corporation, ang computation mo dapat yung book value, hindi yung par value. But pag nagbebentahan talaga ng shares, ang nagiging basis talaga is the par value. Para mababa ang buwis. Well, subject na rin, kasi sini-check din naman kasi yan ng BIR pag nagbayad ka ng pag nagbayad ka ng buwis sa BIR, i-check nila yung book value Book and par value, okay. value. Pero ito na naman, Kathy, lumalabas na naman yung market value, yung book value, yung par value. We have a situation again where yung basis for the sale or basis for the purchase ay pwedeng iba. At pwedeng yung ito ang ginamit ay mismo yung par value lamang. Ideally po ba? Ano ba dapat? Actually, ganito yan In this particular case, ang importanteng tanungin ngayon is, na-transfer ba Carla. kay Carla Corona yung shares of stocks? Kasi nagbayad naman siya. And then, it was actually received by the sheriff. So, as far as Christina Corona, Carla Corona, siya na yung may-ari ng shares of stock ngayon. Pero na-transfer ba? Kasi maraming proseso yan. Kahit na siya yung nakabili, kailangan ma-transfer muna yan sa pangalan niya. Anong status na nung sale na yun? Oo, ano pala ang formality, attorney, ng paglipat ng shares of stock? Kasi, halimbawa, magbenta ka ng bahay, it's paglipat ng dokumento and actual possession. Yung sa assets, ganun din po. Kung personal property, possession din ang pinag-uusapan. When we're talking about shares, ano ang ating masasabing effective na dokumento or act para masabi natin na ilipat yung ownership ng shares? In this case kasi, ang nangyari dito is public auction. So, na-issuean siya ngayon ng certificate of sale. I would assume na na-issuean siya ng certificate of sale nung sheriff. Yan ang regular na proseso. But, pagdating naman sa korporasyon, kailangan din i-reflect yung bagong may-ari ng shares na yon. So, kasi after ma-reflect yun ng kailangan din yan i-report din sa SEC. Kasi kailangan i-report yun sa SEC. Again, attorney, para po sa aming mga hindi abogado, ano naman po yung significance ng pagbili ng shares ni Carla Corona dito sa pag-aari naman ni Mrs. Corona o dun sa authority niya sa pagtanggap ng bayad? Oo. Ako, naiisip, ito lang ang naiisip ko based dun sa nakikita ko na what ang purpose or direction ng defense is that siguro itong kumpanyang ito, since si Carla Corona is a majority owner of they claim that si Carla Corona is a majority owner of the BGEI, then this could be one of his sources of funds in acquiring his properties, in acquiring properties. Pero ang I could only may-ari, surmise. Oo. I could only surmise. Pero may-ari, Kathy, si Carla pala, lumalabas si Carla, hindi si Christina. Hindi si Christina. And yet si Christina ang binayaran ng City of Manila, and it's turning out it's deposited not in Christina's name, na deposit sa pangalan ni Chief Justice. Sa anong nakikita niyong problema dito, kung meron man?
Well, kailangan i-explain kung bakit ganun ang nangyari. Yun ang kailangan i-explain ngayon ng defense. Attorney Revilla, dati po ay lumabas itong si Sister Flory para sabihin nga yung kanyang mga hinaing tungkol dito kay Mrs. Cristina Corona, patungkol dito sa issue nga ng Basa Gidote Enterprises. Sa tingin niyo po ba ngayon na napag-uusapan itong BGEI, kung sino yung mga nagmamay-ari nito, kung ilang porsyento yung mga shares, sa tingin niyo po ba pwedeng ipasok ng prosecution during rebuttal, if ever they decide to do so, itong si Sister Flory? Oo, pwede, option yun. Option yun ng prosecution kung gusto pa nila mag-present ng rebuttal evidence. Kung sa tingin nila na material yung testimony, magiging material yung testimony ni Sister Flor to rebut etong mga evidence yung nilalabas ng defense, then they have that option. Kanina din may debate, attorney, dun sa yung kakayahan ng testigong sagutin yung question. Ang sinasabi ng objection ng depensa doon sa cross-examination question na walang knowledge itong clerk of court na ito kung bakit na-issue pa rin yung writ of execution samantalang namatay na. Ang sinasabi naman ng prosecution, she's the clerk of court. Ang sinasabi ng depensa, she is merely the clerk of court. Pakipaliwanag po ang role ng clerk of court dahil sa layman, yung clerk medyo mababa. Sa korte, ano po ang role ng clerk of court? Number one, ang clerk of court sa regional trial courts, abogado ho yan. Ang clerk of court ho, ang kumbaga ang next in rank, next in command sa judge in the absence. Hindi pala siya yung clerk, as in Ay, clerk. Hindi yung gumagawa ng paperwork. Abogado po ang clerk of court ng regional trial courts. So, may custody din siya ng mga records ng cases. So, dapat alam niya kung anong nangyayari dun sa kaso. Masasabi ba natin na lahat ng nagaganap halos sa korte ay dapat alam ng clerk of court? Well, kung may mga request, kung kailangan niya i-raise, magpag-aralan kung anong iutusan sa kanya ng judge, he has to go over the records. Second in command nga, kung ganong kataas yung kanyang katungkulan. Attorney, nasubaybayan niyo po itong impeachment trial kahit papano the past few days. During the presentation of the defense, ano po yung masasabi nyo dito sa mga witness na naipepresenta na nila patungkol pa rin dito sa Article 2, yung sa SALN? Well, etong mga witnesses nila so far, puro pa lang dun, nasa Article 2 pa lang po tayo. So, I think ang mga tao naghihintay talaga ng fireworks, kumbaga, from the defense. And so far, I think puro pa lang, I think ang depensa ngayon, laying down the basis pa rin sila sa depensa nila. Mukhang paunti-unti ang kanilang strategy, attorney, ano? Ganun po ba talaga sa korte? Or you front your star witness immediately para masagot na agad yung mga malalaking issue? Kanya-kanya kasing strategy yan. Walang absolute rule in handling a case. So, I think, if the defense is, the manner kung ano yung ginagawa nila ngayon, yun ang best strategy, then we should leave it up to them. All right. Kasi inaantabayanan natin, lagi natin tinatanong sa depensa kung meron silang ipipresent